naliligo na sila. Libreng swimming pool na guys. Ayan o. Ayan o. Mga bata guys. Ayan na guys. Puro mga bata eh. Nakatampisaw. Yan. Ito guys, hindi nila pinagbabawal. Ayan o. Lahat mga bata eh. Ayan. Enjoy na enjoy sila eh. Ayan. Ang daming mga bata dito. Ayan. Masarap. Sobrang init kasi dito ngayon guys. Kaya sinasamantala ng mga bata na naliligo dito. Bali nasa ano kami ngayon, nasa 35 or 34 degree dito ngayon sa Madrid. Ayan guys, dumadami na sila. At least lang ito guys, walang entrance. Free siya. O di ba? Talagang enjoy na enjoy sila eh. Yan. Yan yung mga magulang naman, mga bantay. Dito, may fountain dito guys. Pero wala. Dati-dati napupunutan ng tao eh. Pag may fountain dyan sa gitna. Hangin. Para yan. Yan o. Mga restaurant dito guys. Ayan guys meron ding ano bang tawag dyan, maraming ano dito guys para palaruan ng mga bata. Yan nga lang, sobrang init. Pero yung mga puti, yung mga Spanish, no pasa nada, walang problema sa kanila. Kasi yan ang gusto nila, magpainit-init. Kasi yan ang gusto nila sa araw, para iitim. Hindi kagaya sa ating mga Pilipino, 'di ba? Gusto natin pumuti. Sa kanila, gusto nilang iitim eh. Ayan oh. So, tara sa kabila guys. Yan. Dito tayo ngayon sa Plaza Rio Dos guys. Isang mall din ito guys. Mayang shops and shops. Ayan o. Aying ng Space Jam. Space Jam. Meron lang. Ng cine. Ayan. Se puede jugar. Sí. Ya me gusta jugar eso. ¿Puedo jugar eso? Sí, claro. Yan guys, yan gusto niyang maglaro ng anak ko dun sa may Ng taas. parque. So, Antes está cerrado pero ahora abierto. yan.
Noon daw sarado, ngayon bukas na, sabi niya. Na yang abierto. Mañana subimos. Vale. Venga. Solo 7 años y 2 años. Yo tengo 7 años. Antes yo tengo 7 años. Espera. Luego voy a cumplir 8 años. Vale. Hacemos una fila, papi. Hacer una fila. ¿Sabi mía? Es de 7 a 12 años. Sí. Vale, pues, Tiene 8 años ya. pues puede pasar. Vale, venga, pasa. Lo único que tenéis que escanear es el código QR, ¿vale? ¿Vale? Esta también tenéis. Ako, nakapasok na. Yan. Ano na siya, oh, nasa tuktok na. Oh. Tapos, mag-i-slide siya dun, guys. Yung, pababa dun. Hanggang dun. Ayan na yung anak ko, yan. Oh, ang bilis, oh. Oh. Oh, ya está. ¿Está bien? Oh, pawis na pawis ka na, oh. No, na yan. Gracias. Oh, pawis na, oh. A disfrutar bien, okay? Vale, muy bien. So yun guys, uwi na kami. Ang sentro komersyal na kasi ito guys, ito yung sa may tapat niyan ay ilog, kaya tinawag na Rio Plaza kasi ang ibig sabihin ng Rio yung ilog. Ito guys, yan, ito siya guys, maluwang siya. Ayan, oh, hanggang doon. O yan guys, yung sinasabi ko, dito sa may harap niya, ilog na yan. Yan ilog. Saka dito sa gilid niya, ano na to, yung mga nagbabike, mga nag-scooter o mga nagja-jogging. Yan, kagaya niyan. O, mga nagbabike. So yung guys, maraming salamat muli sa panonood. Please don't forget to like, comment, and subscribe. And hit the notification bell. Adios!